Good morning! Dito kami sa bahay ng isang kapatid ni Papa. Nagluluto pa lang sila, nagpre-prepare. Oh. Pasok tayo, pasok. Kanyang! Ayan, ayan. Ayan, ito may pagkain na, oh. Oh, pagkain na, oh. Oh. Yan. Bahay po to ng kapatid ni Papa. Yan. Ayun. Nene. Ayun, yeah. Yeah. Nene, baby. Yeah. Wow. Yêu cây thân sườn này là